الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا المصطفى صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بكتاب الله وسنة رسوله إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mahuli mga palangwan ng mga agama Islam, makiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Masih-masih kita niyong bibusan sin Tuhan Rabbul Alamin. Amuin. Bibusan niya ilmu. Bibusan niya ummul. Bibusan niya kusugiban kaya. Supaya madawat na to in karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nasabiyad to, yari kita amuin magdurunggo-runggo na at tawa maray na magutungon ang damyo sin Ramadan. Salta yari kita ha masasin amuin dum sa lago-lago impahala kaya pagtamba manambasin Allah Ta'ala imbarakat niya amna indum Lailatul Qadar. At inya day nga panagnaan, day nga pitsa dengan kawaan tagisa sampai pamuin long ta dum salasa na inyad to atinya pag masipay sa Lailatul Qadar na impuasa tabiaon pila na impuasa tapa kunsob kawan na tagpito tinakawan tagpito mangkawan tagpito pa konsum in kawan tagwalo kawan tagsyam in namun salasa insyaallah taala. Nen pangasuwuran do mga kataw tay mga uran aun da baha improvement sin kabuhita lugay sin bulan Ramadan at tawa mataod da baha na hinangta amuin na achieve ta karayawan atau pahala demikian yung pangasuwo malasara ba kita kinahawaranta malasara kamo kinahawaran niyo atau di ikarwa pangasuwo malasara kamo anak asawa niyo may ta kami ayoyom ya bukun sigurado malasa yung mga kababayan na magdalungog malasa ba sila mananilay ba mga anak nila okay pagka kamo nag-iyan malasa doon ay nikingatan tanabang bunal ko malasa bro na to ipakita na to at tawa ingat to na to makita bunal malasa at tawa himumungan sa jabi sarasadya. Sebab doon na ini pagkikitaan in lasa hana kasawa. Halawm sing kawaan tagunom kasubangan simbulan Ramadan, ikawan tagpito na pakonsum, in pangasuboroon, nakapila mo na inasawa mo. Nakapila mo na, piyo ka nagtahadyod. Nakapila na. Dito akam pumuslim, imulak babayaw liyan. Nung naway roon, imulak ibabayaw liyan. Okay, naman dyan, unin pagpukawan mo asawa mo. Asuwan nyo kurimbaran nyo, bang unin pagpukawan nyo asawa nyo. Magkadyal pagsaulan, bang amurayan, tumbiyad, hindi ko mingat magkadyalan pagsaulan. Wala niyo kaya ingatan mga kataote mga kami Islam. Doon na hinikabakan tayong konsisinsul ka, harwa magtiyaon. Labi aula na inamo bulan Ramadan. At ingatan mo rala mo na bukun tiyaw ko ni mala sa asawa ko. Yaway ko napukaw nagtahadyod.
ang paing sa kasabunalan niya, in sa kusog mag-ibadat, atay ko niya babae. Sa kusog babae mag-ibadat, atay unahan niya yung usog. Mag-unahan. Naman dyan. Ono yung pag-ubos yung tarawih, maghakok na, di nakatukan sinhakok, suway na yan ito magkisahol, ang panay sa magbati. Mga kataw tayo mga na agam Islam. And, baita si Rasul sallallahu alaihi wasallam, harwa magtiyaon. Tumtumon na to, In pagkari na to ini amal ibadat na to ini kasiguro, ikasonsol ka. Di kasiguro. Ikaw maniguro. Gana ka na loob. At yung pagkarita, sa uno ini kasonsol ka, ang kunsi isinsol ka. Suway tayo masungkit. In kunsi isinsol ka, uno ini panungkit na. Amo na ibadat isa. Amo na ibadat. Na, sa alaw, inagi ko kain na, di isa ka makasiguro, ikasungkit mo, in ibadat mo. Ada kala pag huwag mo takwin, Allahu Akbar, yat tuat yapay na lang mo. Allahu Akbar, lang mo kawidag babae, di ko lang kawasawa mo. Katanya to, di hikatay masin ibadat. Sa metri kita makasiguro. Nas. Sa kono. Uno impunsisinsul ka. Amo na in ulong. Niya. Rida niya. Na kono kita kaulungan sin Allah Ta'ala. Bang dumayawin ibadat ta. Bang dumayawin ibadat ta. Kung isab dumayawin ibadat ta. Bang marawing kabuyanan ta. Na? Pangasuboroon. Isyo ka mo mag-usaha palawod. Aun din kanyo rin mag-usaha palawod, ikaw tuan, Masya Allah. Aun din kanyo magdaragang alam tawo, aun kamo nagdaragang hikad-hikad niya aun, aun kamo naghinang office na gumastal, impangasu. May tako mi ato nag-usap palawod, tuan, may tako nag-usap palawod, unin sabab. Mga ahli, limbara mo, di mo napakahan. Alhin mo saan dyan napakahan, limbara mo, di mo napakahan. Na may tamag napaka, amo to dito, suway makuha yung punto niya, may kita magnapaka. Di akan sinaga, mami, saan yung mag-usaya ito, lakas sa sumaga, Isuin makawatok tuod, may kita nag-usaha. May takaw naghinang, ang kayo man nag-usaha, yung isa pa nakasawa. Sa nag-usaha. Kahawapuan niya kan kita mag-usaha, pasalan no? Para makabakabuyanan. Bukunta. Naman kuno imbay mo, nyamang kating karutan bukas. Impagkaw ni Priscil mo na po si mga manok si mga katan. Iwan bahay mo, bihani wan el kumukata, mag-usapa ka. Misalnya maksud mo, maglag kabuyanan. Iyaw na yung simbahay mo kabuyanan. Di na. Nasumangawa. Bang in maksud tatuan, bang in maksud tahangkan kita nag-usahap para mamuhi. Nabang kau tindog sinista, wala mo panarangdang, miyatay na kau. Na ikaw na yung sa lugi-lugi. Bang in maksud tahangkan kita naglag kabuyanan para mamuhi, kita na yung sa lugi-lugi manusia. Sab may ta, aon pa waktu pata na tawaking kajita, miyatay na kita. Aon waktu, wala pa rin matong imang dalagin kustumilta, miyatay na kita. Sumakawaan kan kita maglag kawayanan, aso pa mahinang siya support, ika-back up, simpag ibadat ta. Na yung pag-ibadat na mga kataw tayo mga huraga ng Islam, hangkan ta parayaw yung pag-ibadat ta, de labay, de paglag kawayanan, supaya tama puso in rida sin Allah Ta'ala. Bangkaw kaya ulungan na sin Allah Ta'ala, ukap na yung suga kayo mo. Nari harum ini, harum Lailatul Qadar, harum Ramadan,
Hinduan kita sin Allah sin Rasul sallam biadiin hikaulong ka to sin Allah Ta'ala. Hinduan. Atin niya, maglumba-lumba Hindu magtiyaon. Kung imbita sin Rasul sallam, rahimallahu imra'an qama minal lail. Kaya ulungan. Nah, ito kaya ulungan. Sin Allah Ta'ala inambo kusog, timindog, nagbati sin tunga doom, timindog, nagtahadyod, ang panya piukaw, anak asawa niya nagtahadyod. Bang di mabaya, papiksikan ni bayo yung tubig. Bukun sa bangka, ang kabaldi, na malumos yan. Bang imahakok, pasaka mo pasin tubig, na maglakoblob sa lang mo. O, magbiyating kuwan. Damik yan! Kana-kana, imanim asawa, lugi isa ba kung, tura, ano sa Rasulullah. Warahimallahu imra'atan qamat minal layli pasallat. Kaya ulungan sin Allah Ta'ala inamuk babae. Timindog sindom. Nagsambahayang ang panyapyukaw in ahlin niya sa may. Mag-atod na kita pa nakasawata. Makuyag na ka asawa mo bang kakita mong tadyot at ni kakuyakan mo. Amon umatod ka mantiman na lipstick niya, iban burak niya, iban dastil niya, sa imatud ko, iman do, kayo iban lukuluko niya, abihan timatahadyon, iman, haliman niyang Quran, ipangasumuroon. Ing kamu, takanak kamu, nabagi nagpila yung manusia, nabagi nagpila, nabagi nagtu, haunok kita niyo roon, kita unta kuno, panghaunok kita. Ikaysa niya, dupang-dupang. Among piya ka na, dupang-dupang. Bukun sab na rupang nagsiyabu. Bukun sab na rupang nagmariwana. Atawa nag-rugby. Lamang mga narupang hinang-hinang si babae. Nadang nakaniya. Wala mo dito, wala mo. Sa among piya ka nagdupang-dupang. Hikaruan niya, piya, bata-bata. Uwe pa si mangkut. Bata-bata, way pasibangput. Ikato niya, halul akal, pandikal. Nahaunong kita niyo hatuyad to. Tuhan nahaunong kita niyo. Dupang-dupang. Dupang-dupang kita niyo. Bata-bata. Halul akal. May takaw di mag-sound yan. Halul akal. Tang halulak ka kung okay na. Na pag kayo nag-recognize kita, nag-acknowledge kita takakal, hibutang tayo sa patimbangan bang bunalin kita takakal. Ayarin ba ita sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sintaw takakal? Sabab di kita mabaya lang mo, di harupang-lupang. Di kita mabaya di mga bata-bata, lang mo halulak ko, takakal ako. Na, pag ako takakal, harungog ko sinadi sin Rasulullah. Asupaya takaingatan, in definition, sintaw takakal. Impangan natin, taw takakal mo dyan mingat sungulat. Amo mingat ng dupang, min takakal. Mingat ng dupang, mingat mangakal. Impangan natin, mo nagtin takakal. Ayaw lang sila sunsalam, al-qayyisu man dana nafsahu wa milama ba'dal maut. Intao takakal, amuin piaglugto niya ingin hawaran niya piagtata Allah Ta'ala iban limawag siya luto niya pagkamatay. Namang kaway roon, naglugto. Atin niya, wala ka nakalamu na definition niya ito. Bangka wala limang sinluto pagkamatay, naway akal. Sabi kaya nga tamo mo idakaw madto. Pag hindi ka maglagluto. Law mo ikon yan, tapya Manila, way misan nagdalot, way wato dakal. Way misan nagdalot to. Way wato dakal, naman dyan mga katao tayo mahuran. Pagkakita yaon, na may nakita taga-akal, ikaw, mangkarukalan, hatao, unin hibisara mo hatao, mangkarukalan. Mangkarukalan biya, mga miyaso ka hatao, unin hibisara mo. Ayaw na siya magpatay. Di pa gano'n, kung hibisara mo, kung patay, magpatay, magtubisara dyan. Haulihan niya magpatay, magbisara na mo na, oo.
Uno inakita, magkaroon wala tawa-tawi ang mga madukal na kautuan. Uno inaki mo. Ikaw, tuan, uno. Yan to, dupang. Dupang kau. Hati niya, miyato ko pa magtimo siya yan, dupang ini, babal ini, bukun ka. Okay. Hikarwan niya, uno pa ini pa mo. Ang kalakal wayak kalakal mata-mata, bukun ka. Kung sa bagyan, ikaw lang na tao maray. Bang kau dirugalan, dua rin ni pamisara mo. Uno, kanda kau dupang-dupang, ang kanda kawayak kalakal mata-mata, bukun ka. Yan to, yang diskriminita, yang ujung-ujung ta tao, sebab inhunaw-unaw ta, kita pagka kita yung tagakal, kita yung labi marayaw, sa wala ta kaya ingatan, sila tuin labi marayaw. Bangad niya buko ni kaluman, makaday na kita mag-ako. Sana na nang nakurupang-dupang. Sana yung anak nakurupang-dupang, may ta, indupang-dupang, iba si bata-bata, bang mapatay, palong sinsyon ka. Nawailing kita, harap ta pakaingatan. Di ta pa masiguro in destination ta. Sabab, in magsud pasul ka, hataw taga-akal, mag-need requirement, mag-need qualification, ang pain bata-bata, iwa sinupang-dupang, why na qualification nila bang sinupatay? Why na requirement? Direct na pasul ka, in bata-bata yung pagtawag ka niya, well, ganon mo doon, the servants of the people in Jannah. Bangad niya mabi, 1 million pila, kaya sab 5 million. Sabang mabi, atas ko lang ipanyap ka tamang manak mo ng bata-bata. Bisan dupang-dupang. Pwede, sa punindusa, tamang kita. Meta, punindusa mo, bangkopya pa dyan Allah Ta'ala, dupang-dupang, punindusa mo. Ayaw niya ko nagsiya mo. Ang double murder ka. Siya bangkopya ka, nakdupang-dupang, unindusa mo. Unindusa mo, tuwanin, nagpapanjari kayo, muna ipapanjari ka dupang-dupang. Siya, bang kita makita dupang-dupang, dihat to siya, unimat ari ka to siya nasusun salam. Bang kau makita ang mga kulang sipot, at biya mga law si Tagalog, kapinsanan, ini pamungan. Alhamdulillahilladzi afani mimabtala bihi kathiran min ibadihi. Pagsarang sukula ko pa Allah Ta'ala, liyapas ako na yung mga amo impananda sin Allah Ta'ala mga ipon niya. Hati niya bang kawya panjari, yandasan ko. Bang kawya panjari mga pingka, panandasan kayo mo. Lang una diyak makaibadat. Katanyan amon, kimulang hawaran mo, panandasin Allah. Yung pagsukula mo, ligtas ka, sumakawa. Mas labi pa ito, isang marayaw rin ka ito yung mga yaon. Aon pa ikaupat. Aon pa ikaupat. Kuha si manusia, ono. Bang kaurugalan, uno pinipamong mo. Binatang, kandalong binatang ini. Bang mangios, ako yung pagtawag mo. Bang pangit, ito yung pagtawag mo. Unin pangita, pinakapangit, indagpus na bang binatang. Amo! Ang kanda kao di amo kao. May tato di magyalaw niya. Sapi kao, kambing kau. Sa uni pagpamuong, ang mga duwain, yung mulaw na pagkakaroon pa. Ero baboy ini, Dobulon pa yan. Yan to. Siya, may tagita yan to, pasala sinalawang uta, inuhunaw na ta, kita rin marayaw tao. Wala mo kaya ingatan, hadlaw mahuli. Hawak to dito na parang mahsyar, amon mag-ubos na magkuhan na sin decision lang niya, ubos na katanin hisab. Okay. In pasol ka na, in panarka na. Odlan ni malaikat. In pasol ka, abitan nyo na matiyam nyo siko nila. Iban ari-ari nila. In panarka, dagtuan nyo na. Kuduh pakulno. Sumadahi masal. Dagtuan nyo na panutilakbuan matit sa bulak man to. Menjadi pagkita niya, yan tumagtuloy, nakakuha law niya, hipulan, hikuan, harap panarka. Paglingi niya, yan, yung katang binatang, di makasonsol ka, di makasudnan ka, mahinang lupa na, hinangon na sin Allah Ta'ala lupa. Unin pamong niya, pagkita niya, insya panarka,
Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Long sing kafir, banghadja ko lang niya nahinang. Binatang hadunya. Di naman ako makasudnal ka, mahinang daman ako lupa. Kita mo, indupang-dupang, imbata-bata, imbinatang, labi marayaw rin kato, bang kita di mausar tayo na karta, hapag silbis pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab kaya ingatan tasis Muslim, nagbibilib kita, we believe that we are created to serve God, Allah subhanahu wa ta'ala. Sa wala tayo usal in akarta, hangkan na sila labi marayaw rin kato. Sabab wala sila biutangan katalog. Wala sila biutangan akal. Ipag-manage sing kabuhi nila. In kita biutangan, wala tayo usal. Nasabab ini, inhunaw-una ta, labi marayaw in kita rin kanila. Naman dyan mga katao tayo mga na agama Islam. Mari kita. Kiyugan na kau, napadyatumuin anak mo, giyastuhan mo, mapon may naatununin kabayaan mo, giyastuhan mo. Inasawa mo lang ayo, dihilan mo. Di mo minsan masubo, unuhon mo, dangin siin. Asawo mo yung anak mo, di mo minsan masubo. Naunin ba itihin Allah Ta'ala alam sin Quran? Miyukatab, yung mga kita nyo nagpaparatsaya, Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharhum. O kamu mga bariman, sa bunal to di makasawan nyo iban si mga kanakan niyo, they will be your enemies. Hali kamu kanila. At kau na, anak ko, asawa ko, pagdaut-daupan ko, sindaghal ko, katuan, dugo ko, kasalayan niya, ako mahinang ko inimi, maraw na Tuhan, wala na ako nakasawa. Maraw na ako nagsumulmaas. Maraw na ako miyatay na rin sinakasawa pa mga, mahinang dato iban ka. Sa may ta, sa mabyusan ko, piyasawa ka sin Allah Ta'ala, adilan ka anak, responsible mo yan to, amalat kay mo, pahipabiat kay mo, hinduan kay mo, hangkan na, isyurin ka nyo yung kamatian bata-bata. Isyu ka mo yung tanganag dupang-dupang. Ikaluman niyo. Ako proud ako, mga dahalo pa simisang pesyon, alim dakula. Mga ako tanganag dupang-dupang. Lang ko, Sheikh, aw na ako anak dupang-dupang. Bang di niya kahatihan, sabay ko sa hinduan. Huwag mo kaya ingatan ini. Labi marayaw rin kako. Direct siya, pasul ka. Isyu rin ka ito ni kamatian bata-bata. Bang kaun din ka ito ni kamatian bata-bata na congratulations, mubarak. Because may ta, aw nakaw anak, deposit alam sinsul ka, wala nakaw nalaul, wala nakaw amoy naggasto, magpaintul ka niya, magpatudyo sinamon, amoy patunan niya. Kiyawa na sin Allah Ta'ala. Nabang siya wala miyatay, paglaggo niya, tumtumon na to, bang siya lumaggo na, mahinang na siya, Muslim accountable. Amo natin na, inkignot ko hiwa niya, hisawon na, mari na kato, ono na, nabiat mo rin anak mo, nabang di mabiat. Kita niyo mga katote manguran, isyo di malasanap, isyo, malasa kita niyo anak mo. Nagwi-wish kita niyo, nag-aangan-angan, bang may anak na to. Misali na mo anak na to, mag-graduate at elementary, K-12, bihan na to, kung bihan, busan, pasab. Busan in toga, bihan na to tarpulin, hipikit haringding. Iban pag iyan na to, hanak na to, tumagalog pag kita nyo, English pa tumoso, naglamukay na. Anak, I love you. Anak, I'm proud of you. Anak, pangman, matupad mo rin pangarap mo. What's your pangarap ang mga anak mo? Unim pangarap mo, anak mo, tubtubigan ko hulda. Unim proud mo, anak mo, nakapag-proud ako, anak mo, nagsambayang. Nakapag-proud ako, anak mo, himuha ng habay, babae, nagtuturong. Kaunin piyagay mo, anak, I'm proud of you. Nakayan na ko, anak mo, anak, I'm proud of you, bang man kaw, piyalihala sin Allah Ta'ala. Bang man kaw, piyatatap sin Allah Ta'ala, hadakan sin Tuhan. Dakan niya. Napamong kayat to.
Mga katao tayo mahal agama Islam. Hawak tu isabing kita nagbiat. Awala talabiat inanak ta. Siya nagwis siya kita. Piyus pusta na. Inalta ta. Inluog ta. Misanin makaunta. Akong tahiluwa bang man. Mapakaunta in anak ta. Sinulong ta kanya. Sinhalwa ta kanya. Alga niya kato. Hawak tu isabing kita wala timunay sing kawajiban ta. Tujaha. Tuwag. Rabbul Alamin. Unuin pamong mo. Unuin pamong mga anak. Unuin pamong hiyama na to. Unuin pamong lamod din ina. Usuga dyan biyutang sa lamod din ina. Unuin pamong nila. Ayarin ni pamong. Baitasin Allah Ta'ala. Yawaddul mujrimu law yaftadi min adabi yawmi idin bibani. Nagangan-angan. In langgal syara, in criminal, in rebeldi, pa Allah Ta'ala, bang man, bang hajay katilak mo, inanak niya pa, pinar ka jahannam, ayaw da siya. Ando kaylo, mainkan, amunain makabinsa na kato, dawaw sin dunya ini, paglugtok na to, bang man, dumayaw ra, impatunan sin mga anak na to, sumakawa, bang wala ta siya piyarayaw, ingin hawaranta, kiyad to ta sa jepyag, diw takanakanta, akasawan tayong kabayaan nila, doon mayan, napindah tuwi. Bang sadyalaw niya hikatilak po, in anak ko, inasawa ko, papinar ka jahannam, ayawin dyan ko, kalla, innaha laga, di maaga din kay mo, di maaga din una-una mo, ayaw ni napinar ka jahannam, nagutakad kay mo, itilak po ka magto. Nasa babi ni, yari kita bulan Ramadan, yari kita masuk na, insyaAllah ta'ala, dahon na to, in anak kasawa na to, maglugto. Misan na kumando ang karakaat. Bukon amo na yung pagbatian na to, bihan. Magpasarap si pagkaon, magkuhang katambihan. Wala tami siya na naglingkod-lingkod. Anak, in pangasawo, in kamutang asawa. Yan yung mga asawa yan, na susungol. In kamutang asawa, naranyo na naglingkod-lingkod din asawa nyo, no? Yabis saran nyo na imbis sarabia ini. Nang aun kau kewajiban marikaku. Aun aku kewajiban mon kay mo indua kitarang aun kewajiban tapat Tuhan Rabbul Alamin. Nang tumtumadi mula aku maligtas dengan pinar ka jahannam. Di mulai sebab aku maligtas dengan pinar ka jahannam. Na maglumba-lumba kita magligtas sing ginawaran tanah pinar ka jahannam. Taltanto imbawai malasakay mo. Iwan pala sa kawasawa mo, di ko mabaya, mabihain. Mabihain ka mo pag-agama. In kabayaan mo, iban sinasawa mo, amuin. Makusog ka mo, iban, mahinang ka mo suntukan. Modern, sa amin singkanakan. Suway kita masipog, kita pain ama, kita pain ina, kita mahinang suntukan. Si mga anak na to, pahinang bukon marayaw. Murang-murahan mga katao tayo mga agama Islam. Yahabasin Allah Ta'ala inumul na tuhay ng marayaw. Iban piyalihalak daw sin Allah Ta'ala. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.